atsara. Hindi ko pa natikman ang kalabasa na atsara. Inaatsara ba ang kalabasa? Hindi ko pa natikman yun. Ang natikman ko lang carrots, papaya. Ano pa ba? Ang alam ko papaya lang eh. Yung pagkaluto niya manayping, yung katulad baga sa atin na Pinaros pinaraot na. na buko, tapos ginawa ng bukayo. Hindi pa ako nakakain yan. Yun to yung kamyas, pwede din gawing atsara. Hindi Ang ko pa asim nakakain nun. yan, Ate Lani. Ano lang ang alam ko, yung papaya lang. Yung palang natikman ko. Pati yan sinasabi ni Anne, hindi ko pa rin alam. Tingnan mo, sa edad ko na to, marami pa pala akong hindi natitikman. Si Kuya Johnny, nagtago ka na. Tingnan mo yan, mawawala na naman yan. Mang yan nagluto noon. Oh, masarap yon. Hindi pa ako nakatikim. Papaya lang ang alam ko. Si Kuya Johnny, kumibok ka dyan. Tingnan mo, nanahimik na siya. Oh, nawala na. Sabi ko, mawawala na. Mag-ano na tayo guys. Good night na. Salamat sa inyo. Nahulog ulit ako. Naduling na ako. Kakahulog. O, di ba? 1:30 na pala sa akin. Ano ba yan? Nalibang ako ba? Akyat ka pa, Sisikoy. Sleep ka na. Magkanta nga ako isa. Tapos matulog na ako. Inaantok na ako. Bye-bye na. Magsitulog na kayo. Oo nga, 1:30 na dito, oh. Bahala na bukas, utot-utot na naman ako nito ng ano ba. Parang may nakabara dito sa ano ko ba, lalamunan, sleep na, oy. Kanta lang akong isa. Kanta lang akong isa pero hindi ko pa alam kung ano kakantahin ko. O, di ba? Naghahanap na naman ako. Bukas na ka umakakyat. Sige na, bye-bye na, sleep na, good night. Ate Lani, Sir Jess, ano ba, ni Ann, bibi ko, salamat sa inyo, si Sikoy Johnny. O, di ba? Ang haba ng live ko. Thank you guys. Kanta ka 5 kulang ang isang oras. Uy, ano na, 1:30 na. Hindi na ako magigising nito bukas, utot-utot ako ng gising nito. Mahirapan ako nito bukas. Diba? Gusto kong kumanta pero hindi ko alam kung ano kakantahin ko. Gusto kong kumanta ng isa. Wait lang. Si Sir Jess, natulog na. Natulog na naman yun. Nawala na eh. Huwag na nga akong kumanta. Wala na akong maisip kantahin. Ate Lani, good night. Good night, good night. Bye-bye, bye-bye. Sana yung pindot ko nito sisik. Uy. Saan ang pindot nito? Saan ang pindot nito? Ayun. Bye. Good night all. 7 million in the house. Salamat sa inyo guys. Matutulog na si Pinkay. 1:30 na. Sa Sabado na lang ulit. Babuch. Ate Lani. Bye-bye. Ano yun?